What's up mga VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel. Karon, tignan nyo ang nasa likod ko. Ayan. So, welcome to Singapore Car Show. After 3 long year, nagbabalik ang Singapore Car Show. Ayan, maraming brand dito, katulad ng Honda. Ito yung Honda HR-V nila, fully electric EV vehicle. Ito rin yung Honda Jazz nila, fully electric din siya. Tignan natin kung ano yung loob. Diba? Ganda ng kulay. Katulad ng Carco Red. Yung akin is hybrid. So tignan natin ang loob ng Honda Jazz. So, wow. Delicious. Nice. Good for one family. 4 person. Opo na siya. At kung car lover ka, talaga ma-enjoy mo itong place na to. Modern and eco-friendly. By 2030, Singapore plan to have a zero emission. Kaya pinopromote nila ngayon ang mga EV vehicles. Kaya dito. Ganito. Dito naman tayo sa MG. Ganda Australian brand. Nice car. At puntahan naman natin ang Porsche. My favorite. Sakay tayo nito. Minsan na tayo makasakay. At least kahit libre. Testing na natin. Ay, naunahan ako. Sige na, next time na lang. So, marami pang mga ibang brand dito. Katulad ng Mazda din magupat. But affordable at ligon pag yun. Diba? Power guys, madam. Nandyan din ang Audi. Ganda ASCII. Super ASCII, diba? Ganda ng color. Ayan. Testingan natin ang Audi. Ang Suzuki na favorite ng asawa ko, pang adventure ano siya, at ang Mini Cooper, diba? Bawal daw. Lexus na hybrid, ganda. Tama ko, BMW, solid. At ito naman ang Subaru nila, yung nakita nila, yung kinap nila, yung sasakyan nila para makita ang loob, ang component ng electric at ng engine. Ito yung kung paano nila ginawa yung car. Ito mo yung wiring from engine to battery, engine block. Ito naman yung Hyundai, yung first ever brand na ginawa nag-production sa Singapore. 7-seater, fully electric. Spacious. 7-seater. Pang pamilya talaga. This time around, get to change lanes with confidence. Ganda niya. Battery, 10-year warranty, 350. Shoutout tayo mga guys. Mega shoutout sa mga Remark TV, Roland Roxa, Island Zagger, Weapon Specialist, Godong Zoom Mix, Do Carbing Official, Bricks TV Official, Tiron Official Channel, Ariel Adventure Tour, Nining Galvan, Karaoke ni Kilay, Princess Nina, Daddy JB, Ate Chang Official, Fire Tiger Vlog, at si Alan Aquino. Maraming salamat po sa lahat ng nag-comment. And back to our video.
5-seater. Spacious. Seven-seater there. Nissan Serena. Guys, dito tayo ngayon. Car show. Ito yung Honda. Honda. Ito yung Volkswagen. Dito ko na po napapasok. Ah, yung Mercedes. Wala ka ba? Wala tayo sa Mercedes. Ah, kaya lang ulit. Ano siya? Interior hood? Gusto na? Gusto na asawa ko. Maliit lang siya. Maliit lang siya. Space. Para siyang ano, Honda. Saya tayo. Yan. Yan, maganda ng leather. Purple. Ganda naman. Ito mababa to. Ganito pa rin. Parang yung Honda ano ko. Before. Honda Blazer Blue. Boss. Boss siya. Boss. Oh, nice. Nice, yeah. What's this? And the little driver. So that cool. Different style. Yeah, Mazda, right? Sorry? Mazda. Yeah, Mazda. So this is the VisLog one. I remember one, same the taxi used in the Europe one. Ah, Yeah. Nice. That's why I see it. It seems yeah, similar. All-electric Mazda MX-30. That is this beautiful white car that you see right in front of me. This is Mazda's very first EV, alright? Electric vehicle. So if you would love to check out the EV, please come on forward. I encourage you to open the doors, take a seat inside. The seats are made out of denim-like fabric. And it also comes with adaptive LED headlights. So if you're looking for a wonderful promotion, come on down to booth 118. We are here at Mazda. Speak to any of our specialists. Hybrid Mazda. Enhance your driving experience. Ibalik din ako ang Porsche kaya Our masakay dito. dynamic fastback, unexpected from every angle. Kasi beating. Masyagtalo. So na lang ang pupuntahan ko guys, yung Mercedes. Di pa ako nasakay ng Merc. So hanapin natin yung Merc. Nandun ang Merc. See where's the Merc. What is the beauty of this Sorento 4C Active Safety Brake ASB Pro C4. Ouch, shit. Uy. Wow. Almost the same. Ang board niya, dashboard niya is pag ano yan lang.
Power Sport. Yung siyang ganito. Ito yung Cilantro Sports. C4. Nice siya. Category of mid-size SUV for motorist Dodge Jeep, as well as the crossover of the year award for SG Conmart for 2022. So those who guys have joined us right now, I'd like to calm down and check it out all for yourselves. EQ. Yes, that is the top. Ganda niya. Battery. 10-year warranty. Ganda niya. Oh, mo rin yung purpose ato. Magbita dito. EQ. EQ. High IQ. Wow. Social siya. Diba? Pero hindi na siya bumabalik. Kanya lang. Plus meron siyang aircon talaga sa likod. Mayroon siyang connection. So, display niya. Ewan ko ito sa radio. Ano siya? A 7-seater. Ay, wala pa ito. Ikot siya. Isa no. Gusto nga natin ito MG. Australian car. Wow. Diba red? Puro red. Okay. It's cool. Wow. Sure siya. Ay. Open. Normal. Maganda rin niya dito yung parking. Ewan ko ito. Ito lang yung run, drive. Battery. Ito yung mga ano niya. Pictures. Touchscreen na siya. Ganun din. Yan. Lalagyan siya ng ito niya. Ito lang. Drive. And normal and reverse. Tanaw pag bisita, maraming salamat po. So enjoy natin ang night and see you in the next vlog. Paalam. Meron tayong merch guys, available in 2 design. VisLog channel vision. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video nito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Pagkitamay na rin ang aking Facebook page. Pakinggan ni VisLog. Maraming salamat. Paalam!